Alam niyo bakit andito kayo? Because kayo ang pinakamagaling na pulis sa buong Pilipinas. Ang atin lang namang hangarin dyan is mahinto ang pagpasok ng mga kontraband sa loob ng pitan. Mahinto yung komunikasyon nila to the outside world kung saan namamayagpag yung kanilang pag-order ng droga doon sa ibang bansa. Hindi po sila makukurap. They are the most incorruptible policemen in the whole Philippines. Dito! Look at me! Dito! Look at me! Look at me! Dito! You look at me! You're Peter ko! Ikaw pala siga dito. Ha? Ha? Eh, sabi mo nga sa interview mo, siga ka eh. Ha? Dagdagan mo pa yung office mo, sabi mo, hindi ka lang, hindi ka lang killer, karnaper pa. Ano pa yung sabi mo? Dinagdagan mo lang. Sinagot mo lang. So, ikaw ang mayor dito. Ano? Yes po, sir. Dalagang konta. Konti, sir. Kumpos ka ng kanta para sa akin, ha? Yes po, sir. Peter ko, tinuna kang muna hari-hari sa drugs dire. Sir. Tinuna. Hindi ka, bangka ka na maulang magkabuta, magkaka. Yes, sir. Ah, si hari-hari sa drugs? Ah. Ikaw ba yung ginoo? Ah. Puri mo makaluwas sa itong dalan. Walay lain makaluwas sa itong dalan. Hindi ka maluwas sa ginoo, hindi ka magpusok sa kilaro. Ha? Huwag sa kilaro para maluwas ka sa ginoo. Ha? Ha? Don't sige, siguro mo, gusto ka. Ha? Okay, iwayo. Ha? Iwayo, ha? Iwayo. Mabasensya na mama. Nanipit kayo. Okay. Baba pa. Diba? Present. Baba pa, may isang step down pa. Ayan. Oh. Sir, sino siya? Ano pangalan mo? Albert Kulango. Taga saan ka? Sami City. Ikaw yung kumakanta. Ha? Magaling ka kumanta. Pusong bato. Kumpos ka ng kanta para sa akin, ha? Kumpusan mo kanta. Kumpusan mo ko ng kanta. Thank you. Ilan ba sila lang dyan sa loob? Ilan? 24? Sige, okay. Balik. Jimmy, dito! Ikaw pala siga dito? Ha? Ha? Eh, sabi mo nga sa interview mo, siga ka eh. Ha? Dagdagan mo pa yung office mo, sabi mo, hindi ka lang killer, karnaper pa. Ano pa yung sabi mo? Dinagdagan mo lang. Dinagot mo lang. So, ikaw ang mayor dito. Ano? Maximum. Sige. Thank you. Saan si Juan? Si Tulangko. Buta na po nyo. Mangitan ka ba? Mangitan ka. Ha? Meron ka ha? Mangitan ka. Mangitan ka. Dinood na yung ginagawa ni Mangitan ko. Dinood na hari-hari sa test nila. Dinood na. Maulang mo kabuta magkaka. Hari-hari sa test. Ayo ha? Huwag hindi makaluwas sa tungkiran. Wala ilain makaluwas sa tungkiran. Hindi ka maluwas ang inyong, hindi ka magpapag sa kinarong. Ha? Huwag ang kinarong para kaluwas sa kinarong. Ha? Ha? Huwag sige, siguro ka. Ha? Sige, ayo. Ha? Go! Go! Harapin mo dito! Harapin dito!
Harap dito! Look at me! Dito! Look at me! Go, Peter ko! Si Jimmy sa kanya, yan? Patawag mo si Sila. Eh, kita ko, namumutla lahat, di ba? So, takot. Alam niyo, bakit ako nagsuot ng uniform ng Special Action Force ngayon? Ha? Because I am with you in your integrity, in your courage, in your loyalty, and in your idealism. Alam kong napakataas ang standard ng Special Action Force. I am with you. At suot ko ito uniforme ninyo, uniforme natin, because I know that you are with me in this fight against drugs, criminality, and corruption. So, please, do not let me down. Do not let the President down. Do not let the Filipino people down. Kayo na po ang pag-asa. Kaya ayusin yung trabaho ninyo. Kung ano yung trabaho ninyo na pinapagawa, ayusin po ninyo para mahinto natin yung problema. Ang atin lang naman halarin dyan is mahinto ang pagpasok ng mga kontraband sa loob ng pitan. Mahinto yung komunikasyon nila to the outside world kung saan namamayagpag yung pag-order ng droga doon sa ibang bansa at pag-distribute ng droga dito sa loob ng Pilipinas. Yan ang ating objective, ihinto. Para naman dyan sa mga nakakulong dyan sa looban, ito pong mga dala namin, Special Action Force, sila po ay mga pulis, hindi sila mga berdugo. Huwag po yung isipin na sila ay pinapapunta dito para kayo ay pagpapatayin yung mga tao dyan sa loob. Sila po ay andito para gampanan yung trabaho kung saan kayo nagkukulang itong ating mga present na mga gwardiya. Hindi po sila makukurap. They are the most incorruptible policemen in the whole Philippines. They are the most well-trained police personnel in the Philippines. Kaya ganun na lang ang tiwala namin sa kanila na sana sila ma-address yung problema natin dito. So sa mga nakakulong dyan, itong Special Action Force, ang training po nila ay hindi puro patay lang, patay ng patay. Sila po ay well-trained pagdating sa human rights. Alam po nila yung karapatang pantao ng bawat isang Pilipino. Alam nila yan, kaya huwag kayong mag-alala. Hindi sila nandito para mananakit. Hindi sila nandito para kayo'y apihin. Hindi sila nandito para i-curtail ang inyong human rights. But sila ay andito para ipapatupad yung palisiya, ang batas, paano ang dapat ipapatupad para sa kabutihan ng lahat. Sub-troopers, those who are with me, taas yung kanang kamay. Be sure, ha? Huwag kayong magpakurap, ha? Huwag kayong magpakurap. Huwag kayong magpapaloko, ha? Ibaba.
Isang report lang na isa sa inyo ay tumanggap ng bribe. Kahit piso. Kahit piso. O kahit isang balot ng candy na tatanggapin ninyo. That will destroy everything. Andito kayo, susuportahan kayo ni Secretary of Justice. Anong kailangan nyo, pagkain, ipoprovide lahat sa inyo yan. Basta huwag na huwag kayong magpapabribe. I am clear with that? Is that clear? Be sure. Be sure. Kung hindi kayo mahuli ng inyong mga supervisor, ng inyong mga commander na kayo'y tumatanggap, na kayo'y nagpapabribe, huling-huli kayo ni Lord. Lord is watching us. Hindi siya natutulog. Binabantayan lahat ng kilos natin. Kaya dapat tayo'y, sabi nga natin, tayo'y makatao, magkakalikasan, but above all, maka-Diyos. Sa ating lahat, magandang umaga po at maraming salamat. Thank you, sir.